Hello guys, this is Arnold and I am the CAD Vlogger. Don't forget to comment, subscribe, click the bell button, and like. Tuloy na natin ang paggawa nito, yung sa doors and window niya. Kaya natin F3, then T for top. Ayan, gagawin natin yung doors and window niya. Isama natin to. Ito nakapaikot sa bahay. Okay. F3. Click yung wall. Right click, hide and selected. Ayan. Una kong gagawin yung window jump, door jump. Sunod yung window jump. Create tayong rectangle. Make sure na nakaklik yung auto grid, kasi kapag nakaklik yan, automatic naka-align yung UCS nya. Ayan. Gawa tayo ng hindi naka-check ito. Gawa tayo yan, automatic naka-ano lang siya, naka-flat, along X and Y lang siya. Pero kapag naka-check ito, kung ano yung saan nakatapat yung UCS mo, automatic nag-a-align siya. Kung nasa top siya, sa side, side siya. Ayan. Kaya kapag gagawa kayo na naka-vertical or on the spot, make sure naka-check yung auto grid. Ito, gawin na natin to. Right click, convert to poly. Tapos, click natin to, polygon, then click dyan. Right click, insert. Pag in-insert, gawin lang natin 25. Delete. Ito ngayon, lalagyan natin siya ng thickness. Shell. 150 ang thickness ng wall. So, sakto siya. Then, right click ulit, convert to poly. Ngayon, kung mapapansin nyo, sorry. Kung mapapansin nyo, dadalawain ko yung ano. Ito, yung UCS niya, nandito lang sa gilid. Kailangan center natin sa object, mismong object. Sige, i-move ko muna to pababa, then click align, align dyan sa jump, uncheck lahat dyan, check lang yung Z nya, tapos minimum para automatic bumaba sa pinakababa nya, then select natin yan sa baba, delete. Ayan. Sentra natin to dito sa object. Dito lang yan. Sa may hierarchy, affect pivot only, then center to object. Ayan siya, center na siya. Uncheck nyo lang ulit. Balik tayo sa modify. Lalagyan natin to ng design na ngayon. Select natin muna tong edge. Pagka-select ng edge, pansinin nyo, iikot yan dyan. Pag kinilik ko tong ring, ayan, naging pula na siya. Habang nakaselect yung ring, right click, connect. Ayan, nagkaroon siya ng connection sa bawat gitna niya, sa midpoint ng mga lines. Ngayon, pwede nating select yan. Punta tayo sa modify, select natin to, sa gilid lang muna, then right click, extrude. Gawin natin 25. Then ito naman sa gilid, select din natin yan. Pagsiselect lang, control lang sa keyboard. Kung multiple face ang ano mo, select. Then right click, extrude. Dito may problema tayo nyan. Dapat tandaan nyo to kapag mag-extrude kayo ng paikot. Click nyo lang to. Kasi pwedeng by polygon. Ito by polygon dito, polygon doon. Or pwedeng local normal. Local normal natin. Okay, extrude. Local normal, 25. Okay. Ito na yung profile niya, di ba? Extrude ulit tayo ng another 25. Extrude. Ayan. Then another. Select na natin itong dalawa. Dala-dalawa na siya. Extrude na natin siya ngayon ng 50. Local normal pa rin. Ayan siya. Yun yung profile niya. Ngayon, dapat pareha sila dito sa loob. Since na yung UCS niya naman, nakasentro. I-mirror na lang natin siya doon. Ito tayo dito. Symmetry. Click natin ito yung symmetry sa modify. Ito yung sa modify. Then, habang nakaselect yung object ha, modify. Then, symmetry. Ayan. Pili tayo kung along X, along Y, or along Z. Siyempre, along Z tayo. Nasilin niya, dito tayo. Makita nyo, naka-default sa X. Namiro siya, ito, saka dito. Since okay naman siya, hindi natin kailangan yan. Kung Y naman, hindi rin natin kakailanganin kasi ang kailangan natin itong side na ito mapunta doon. Which is, ang sentro nyo dapat. Itong plane na ito, nakatayo. Itong Y na ito, o yung mirror axis, pwede nyo gawing baliktad yan. I-flip nyo lang. Z tayo. Ayan siya. Pansinin nyo. Ayan na siya. Hide natin. Ayan. Ngayon, kakopy na lang natin to doon sa kabila. Paano mag-copy? Habang nakaselect yan, press nyo lang yung spacebar para nakalock kung saan nyo man na yung point nyo, i-drag nyo doon. Bawa dito, dito yung point natin. Kapag naka-spacebar ka, nakalock yun dyan. Pwede mo siyang i-move. Then, press yung shift sa keyboard, click and drag, release, instance natin. Ayan siya. So meron ka ng door jump. Sunod naman natin gawin ay ang window jump naman. Ang window simple lang naman siya. So, gawa tayo. Rectang, auto grid. Ayan. Convert to poly. Click, insert 25. Delete. As usual. Shell. Sorry. I-check natin yan. Then, dito, shell. S lang. Para mapunta ka sa group ng S. Then, right-click. Convert to poly. Yan. As usual, sa hierarchy, affect pivot only, center to object. Yan. Okay na tayo. Ngayon, gagawa naman tayo ng thickness niya. Extrude lang. This time, gawin natin 25. Okay. Tapos dito. extrude. Lagyan natin sa local normal. Lagyan natin 50. Ayan siya. As usual, ito hindi ko tinuloy doon kasi meron tayong band dyan. Parang division ng materials ng wall sa taas at wall sa baba. As usual, symmetry. Click sa modify. Symmetry. Z. Ayan siya. Copy na lang natin yun ngayon. Lakihan ko muna yung screen ha. Spacebar. Tapos click natin to para meron tayong base point. Shift, click, and drag. At kapag ganyan pala, pumupunta doon sa malayo yung ano, object. Andun natin. Ito, kailangan to dito eh. Ito, check natin itong enable access constraints yung snap toggle. Check yan. Tapos kung X, along X yung pagdadalahan natin, click nyo yung X. Para kapag click and drag natin, susunod siya. Sorry ha, kasi symmetry pa lang siniselect natin. Convert to poly. Para malaki siya. Ayan, okay. Spacebar, shift, click and drag, along X. Yan, X and Y, okay lang yan. Kahit saan siya, X and Y. Pero pag gusto yung nakalak sa X, okay din. Yan. Ito, nakakaproblema tayo dito, pero madali lang yan. Itong sang to, babagay natin yung pivot point niya. Click natin. Pivot. Affect pivot only. Ito, dadalhin natin to dito. Yan. Yan siya. Kasi kung nasaan yung pivot, doon yung rotation niya. Yung rotation point. Pakita ko sa inyo. So, spacebar. Click dito. And drag dito. Copy. Ayan, i-rotate natin siya. Dito yung base point. Right click lang dito sa rotate. Tapos along Z. Negative 90. Ayan siya. Ganun din, ganun pa rin. Shift, click and drag. Copy na lang natin. So, ganun din dito. Kasi isa lang naman yung size nila. Oh, sorry. Kailangan nakalock. Spacebar. Ayan. Spacebar. So, rotate natin ito na negative 90. Ayan. Ito na lang, maliit na bintana. As usual. Copy natin yan dito. Tapos make sure na alam niyo yung size ng bintana. Alam ko 600 by 400 to eh. Ayun, ito, i-ano lang natin. Modify. Click natin to dito. Ito siya. Yung point, base point niya. I-Y natin, along Y. Y, yan. Nakalock siya sa Y. So, move siya along Y. Spacebar ulit para ma-unlock, then spacebar, then lock. Ito, anong Z naman? Ayan. Ayun, ang problema dito, dito walang band. Ang gawin natin dyan, imi-mirror natin ito pababa. Saglit ha. Hide natin. Hide selection. Gawa tayo ng isang maliit na object para doon natin i-align yung pivot niya. Ayan. Convert to poly. Then unhide. Unhide all. Ayan. Kaya ko to ginawa kasi ito hindi equal. Ito naka-extrude ng 50. Dito walang extrude ng 50. So kapag sinenter to point ko, hindi siya masisentro talaga dito kasi masobra to ng konti. Mangyari, dito lang siya, hindi dito sa pinakagitna. Ngayon, yung pivot point nito, kailangan dito kasi ito perfecto. Dito natin i-align para yung reference niya. Gawin na natin. Hierarchy, pick pivot only. Then, habang nakaselect yan, i-align natin siya ngayon. Ito. Dito sa blue. X, Y, center and center. Or pivot to pivot. Pwede yan. Kasi nakacenter sa pivot naman yan. Ngayon, pag inerase natin to, blue. Tapos click natin siya, andun siya. Apply natin symmetry. Ayan. Y. Ayan siya. Sentrong-sentro siya. Make sure lang kabisado nyo yung mga dimensions na ginagawa nyo para hindi kayo mahirapan. Ayan, okay na tayo dyan. Gawa na tayo ng door. Siyempre, gagawa tayo ng layers. Okay. Create new layer. Select muna natin itong mga ito. Convert to poly. Ayan. And hide all. Gawa tayo na panibagong layer para sa door and window jump. Select na natin yung mga yan. PD door and window. Window na lang. Sasama natin dyan yung door and window. Ayan, door and window na siya. Okay. Dito, gagawa tayo ng door. Hide and selected. Yung kanina, ginamit natin sa paggawa ng door and window jumps ay rectang. This time, ibang pamamaraan naman paggawa ng door. Lines lang. Click natin yan. Wait. Hold. Corner to corner dapat. Okay. Single line lang naman. Ito sa sentro. Tapos ngayon, i-extrude natin siya. Extrude. Yan. Kung yung height ng door natin is 2.1, binawasan natin ng 0.25 dahil nag-extrude tayo papasok. Okay. 2075 siya. Ayan, sakto lang siya, di ba? Convert to poly. Check natin kung saan siya nakaharap. Kapag medyo dark, ibig sabihin yun yung sa loob. kapag lighter yung red niya, yung sa harap. Ang difference niyan kapag nilagyan niya ng materials tapos inimport mo sa ibang software, kapag itong nakaharap, nagiging transparent siya, hindi makikita yung texture. Pero pag ito yung nakaharap, makikita siya. Kaya laging nakapaste to sa labas kung nasaan yung camera. O, gawa na tayo ng doors. Syempre, classic door gagawin natin. Inset. Sorry ha. Lalagyan pa natin to ng thickness. Shell. 0 natin yan. Dito tayo sa labas. Lalagyan natin tong 25. Yan. Kasi mamaya, i-mirror natin yan sa loob. Then, convert to poly. Select natin yan. Inset. Gawin natin 75. Ayan. Then, extrude natin. Extrude natin siya na negative 85. So, sobrang kapal. Extrude natin. Negative 10 lang. Then, another extrude natin. Inset. Sorry. Another inset. 50 lang. Ngayon, ibabalik natin yan dito sa align dito. Kung nag-extrude tayo pababa ng 10, ibabalik natin siya ng 10 pataas. X, right click dito sa move. Y, negative 10. Para tapered siya. Para kita. Yan siya. Pero mamaya natin gagawin yon kasi i-divide ko muna to. Yan, saka yan. Into 3 panels or 4 panels. Say connect. 1, 2, 3, 4. Dapat magmukha siyang square. Yan, okay na siya. Habang nakaselect yung edge na yan, lalagyan natin siya ng ano dyan, ng division. Kung anong thickness nito, distance niya, ganun din magiging distance ng bawat isa. Ito 50, diba? So, 25. Right-click natin. Chamfer. So, naka 25 na siya ngayon. May option dito ang chamfer type. Pag-link nyo yung down, quad chamfer or standard chamfer. So, standard lang para mawala yung sa gitna. Click OK. Tapos, click natin itong polygon ng gitna. Then, extrude natin. 10, positive 10 dapat, or 10 lang, para bumalik sa dito. Ayan na siya. Ngayon, itong ano na to, lalagyan natin to ng design. Yung panel na yan, titapered natin siya. Click natin siya. All. Tapos, click, control din ito, edge, right click, sya-chamfer ulit natin siya, 25, gawin natin tong 10, or 50 lang, 50, ayan, para yung classic door talaga siya, ayan siya. Right click, convert to poly. Lagyan natin smoothness muna. Kasi para mawala yung mga itim na yan. Smooth. Dito lang sa modify. Then smooth. Okay, yan. Auto smooth. Smooth. Yan. Smooth lang. Right click, convert to poly. Tignan natin kung nakasentro yung pivot point niya. Ayan, nakasentro siya. Ngayon, i-symmetry natin yan. Symmetry. Ito lang sa modify din symmetry. Then, susuwa Z. Y. X. Okay, kasi nasa ano tayo, nasa top gumawa ng symmetry. So, Y natin, flip lang, ayan. Ayan na siya. Convert to poly lang ulit, ayan. Then, hierarchy, affect pivot only, center to object. And hide all. Ngayon, habang nakaselect tong door jam na to, tsaka yung door, select naman natin itong kabila. Then, right click, hide unselected. Madali na itong i-align dito. Ito, affect pivot only, center to object. So, ito din, affect pivot only, center to object. Ngayon ito, babagay natin yung ano niya. Yung pivot niya, align natin kung saan, kung ano yung alignment dito sa door jamb. So, habang nakaselect yung pivot only, click nitong align. Tapos click dito. X, Y, Z, pivot to pivot. Apply. Okay. Ang purpose niyan para pag dinuplicate natin yan, yung door, clone, copy, tapos align, dito, X, Y, Z, pivot to pivot, center siya, naka-align siya sa pivot nung door jump. Ayan siya, saktong-sakto siya. And hide all, ayan, meron na tayong door. Window naman, simulan natin dito sa kanan. Single type ang gagawin natin, sliding, hide unselected. As usual, gagawa tayo ng line. Extrude 1.2 yan eh, 1.1175 na lang kasi less 25. So sumobra siya, dapat pala 1.15. Okay, as usual, right click, convert to poly. Ayan, hatiin na natin ito ngayon. Click natin ito, yan, right click, connect. Pwede mo na i-delete yung isa, yung kaliwa. Tapos dito, right click, inset. So, 25 lang yung window frame niya. 1 inch lang naman yun. Magawin natin yung 50. Inset 50 para kasi hindi proportion. Ayan. Ayan, di-detach natin yan. Detach. Apply natin ng materials na ngayon. Ito, tignan natin siya ng materials. Press M lang sa keyboard. Malabas na yan. Kasi ito sa baba. Window, frame. Assign, material sa selection. Pwede click to, pwede rin ito. Click and drag mo dyan. Tapos ito naman. Window panel or window glass. Palitan natin ng color. Yan. Pwede nyo i-drag na lang yan. Close na natin to. Okay. Siyempre, lalagyan natin to ng thickness. Thickness nito, both side. Shell. 25. Palabas. Okay. Okay na yan. 1 inch. Right click, convert to poly. Ito, align natin to dito sa gitna. So, ito yung salamin. So, kasi ang naka-activated ngayon yung endpoint lang. I-activate natin yung midpoint ng osnap niya. Dito, sa may osnap set snap toggle, right click lang, tapos click nyo yung midpoint. Para pag kinilik nyo to sa endpoint, pwede nyo madala sa midpoint. Ayun, lalagyan natin ito ng thickness din, shell. Gawin natin 2.5 palabas at 2.5 paloob para equal siya. Ayan. Ngayon, attach ko to. Para isang object lang siya. Ayan, atas ko siya. Right click. Attach. Okay lang yan. Match materials ay dito materials. Isang object na siya ngayon pero dalawang materials. Ayan. Ayan ko siya. Spacebar, click, drag, ayan, copy, tapos i-move natin siya, pasok sa loob dito, lang X, ayan. So, ganyan naman talaga pag sliding, diba? Pero yung sliding nito dapat nakapasok to ng konti dito, sa Y, ng 50. Ayan, i-multiply na natin siya. Click natin yan, tapos i-group natin by group, window, panel. Siyempre, naka-layer pa rin siya dito kung ano yung current layer natin. Tapos yung pivot niya, i-move natin dito sa kanto. Kasi yan magiging reference point natin. Unhide all na natin. Ayan. Tapos, i-unhide natin yung mga door jump. Window jump, sorry. Hide unselected. Hide unselected. Ayan. I-multiply na natin to. Ayan. Since nandito yung base point ng pivot natin, dito rin yung point natin kung paano siya i-copy dito. Dito sa endpoint din na to. Control, press shift, click, and drag dito. Instance, para kung anong gawin natin dito sa nag-iisang to, dito ma-apply sa lahat. Then right click, rotate 90 degree. Ayan, sakto siya. So ganun mangyayari. Shift, click and drag, yan, and point to endpoint instance. And then dito, shift, click and drag. Make sure na tama yung endpoint nyo. 90. Ganun din dito, ay modify na lang natin dito sa maliit na to. This time copy lang kasi modify natin. Instance okay na siya. Modify natin itong maliit na to. Group and group. Ito gagawin natin itong owning window na lang siya. Okay, muna ito natin siya. Along Z, yan. S, or press nyo lang to. Baba. Yan. So, ganun din dito. This time Y, along Y tayo. Natin yan. Pag kinilik nyo to, mag-move siya along Y. Yun siya. Center pivot na lang natin. And hide on. Yan. Ito na. Ngayon, gagawin lang natin yung ito. Last na to, gagawin natin dito sa video na to. Tignan natin tong line na yan. Hide and selected na natin. Click natin yung isa-isa. Ito yung band. Kaya maganda kapag ka nagmamodel kayo, huwag niyong tatanggalin yung mga reference lines tulad nito. Meron kayong guide. Kalimutan yung human dimensions or ang height. Madali lang siya. Okay. Habang nakaselect yan, dito, right click, create shape, band, or window scene. Yun lang. wall band na lang. Okay. Sorry, mali. Right click, create shape. Dapat linear kasi pag smooth magiging curve siya. Linear. Wall band. Okay. Deselect, tapos ngayon select natin to. F3 nyo lang para ma-select natin siya mismo. Ayan. Edit spline. Nagawa natin siya ng thickness or extrusion. Umakyat siya. Umakyat siya. Ang extrusion niya pababa. Negative 100. Tingnan natin kung 100 nga ba, kung proportion. Kung 100 ba talaga siya. Ayan, 100 siya. Pa-undo. Undo. Ngayon, lalagyan natin siya ng thickness 100, gawin natin 50. Since naka-extrude siya, shell, zero natin to. Ito gawin natin itong 50. Sorry, ito ang zero, itong 50. Minsan, depende sa inyo, depende kung anong kalalabasan. Ayan na siya. Unhide all. Ngayon, press M para malagyan natin ng temporary materials yan. So, jump, window jump. Sasama natin yan para isahan lang. Pero dapat pure white yan. Hindi kasi maganda yung video card ko kaya hindi perfect yung lumalabas na color niya. Naputla siya. Ito, fix natin ito mga yan. Dito sa door jamb, ibang materials kasi wood yan. Ito naman, door, jam. Sama natin mo ng door, temporary lang naman siya. Ayan, okay. Ngayon, itong mga sumubro na to, madali lang naman yan. Right click, convert to poly. Tapos, select natin yan. Align lang natin. Habang nakaselect yung X to, click nyo yung pivot. Align nyo kahit saan dyan. Kasi, along X lang naman yung movement nyo. Yun din dito. Naman, anong X pwede yun? Ito, may problema tayo dito. Ito. So, ang gagawin ko dyan, i-move ko yung pababa. Ay, hindi pa tama dito. So, select natin lahat dyan. dan selected. Oke, group dan FFD na lang natin. Points. Ayan siya. Na-align natin sa ilalim nito. Align sa ilalim nitong band. Uncheck yung Y, uncheck yung X, remain yung Z, tapos minimum. Ayan, punta siya dun sa ilalim. Right click, convert to poly. Then group, ungroup. Ayan na siya. Ayan. Tapos na. Sa susunod na gagawin naman natin, yung roof tiles. Medyo mahirap yun, yung roofing niya. Pero, papakita ko sa inyo kung paano.